Good day everyone. So, ngayon, I will show you on kung paano tayo makakapag-plot ng sine wave gamit ang MATLAB. So, ang formula ng sine wave ay xt is equal to the amplitude multiplied by the sine of 2 pi ft. So, wherein the f is the frequency and t is the time and 2 is constant. So, bagang lahat, ipapakita ko sa inyo. Dito sa MATLAB, ang pi ay para magamit natin yung pi, ang kailangan lang natin gawin ay type yung word na pi. So, the value of pi is the same. So, 3.1460. So, para makapag-plot tayo, ang una natin gagawin is click itong new script. So let's clear this first. So, ang una natin gagawin upang makapag-plot ay pindutin lang natin itong new script dito. So, lalabas itong new script natin. So ito. Ayan. So, dito tayo pwede nang mag-code ng plot. So, the first three lines should be the CLC, clear all, and close all. So, bakit nga ba natin ito inuna? So, ang CLC kasi ay para i-clear na yung command window natin. So, kung mayroon man tayo dito mga nakalagay sa command window ay makiklear, and yung clear all is para i-clear yung ating workspace. Yung close all naman, so kung may mga figure tayo na available, so maku-close sila lahat. Ngayon, let's plot the sine wave. So, ang una nating i-define ay kung ano yung amplitude. So, for example, yung amplitude natin ay 3. So, A equals 3. Then, next natin i-define is kung ano yung frequency ng ating sine wave. So, F, for example, dito sa ating sample, ang frequency na gagamitin natin ay 4. Then, di-define natin yung time. So, yung time ay hindi siya isang number. So, time is independent variable. So, for example, ito. So, paano ba natin ito mapapaliwanag yung t equals to 0, 1? So, dito sa command window, pwede natin itong makita. T is equal to 0 is 2. So, yung time natin ay from 0 to 1. So, dito, kung ito yung gagamitin nating time, isang step lang yung magiging sine wave natin. So, para madagdagan yung step, ang kailangan lang natin gawin ay, for example, pwede natin itong gawin 0. Pwede tayo dito maglagay ng step, which is 0.1, and yan. So, ito ay yung starting value natin, which is 0. And yung 0.1, ito naman yung step value natin, and yung 1 is the end value. So, gawin na natin itong 2. So, para mas maintindihan nyo ito, lagay natin siya dito. T is equal to 0, which is the starting value. Then, yung step value naman ang susunod natin. So, 0.1. Then, yung end value which is 2. So, from 0 to 2 with a step of 0.1. So, yan, kung makikita nyo, from 0 to 2 with na mayroong step value na 0.1. So, 0.1
1, 0.2, 0.3 hanggang sa 2. So going back, after natin ma-define yung amplitude, frequency, and time, lalagay na natin yung formula, which is xt is equal to the amplitude multiplied by sine of 2 multiplied sa pi and multiply by the frequency and sa time. So, ito na yung formula natin. So, kung i-run natin ito, kung paano ba natin ito i-run, so ito lang, i-click lang natin itong run dito. So, pag ni-run natin, so, okay. Si-save na muna natin siya. For example, let's say it is plotting sine wave or sine wave na lang. So yan, kung makikita natin dito, kapag yung t ay 0, ang xt natin ay 0. So, para makita natin yung value ng t, pwede natin itong tanggalin na semicolon dito. So, i-run natin ulit. So, dito sa ating command window, makikita natin yung t and yung ating xt. So, kung if t is 0, the value of xt is also 0. At kapag naman 0.1 na ang t, ang value naman ng xt ay 1.7 and so on. So, paano nga ba natin ito ipa-plot? Paano nga ba natin ito ipa-plot? So, subukan na muna natin i-plot ito gamit ang discrete time signal. So, yung command ay figure. So, figure then 1. So, ganyan yung command. Then, next is stem. So, pag magpa-plot tayo ng discrete time, so, ang gagamitin natin command ay stem. So, stem. Then, yung dalawang arguments, yung pag ginamit natin yung command na stem, may dalawa tayong arguments na kailangan i-fill. Yung x-axis, una yung x-axis and yung y-axis. So, most likely, ang x-axis is the time, which is dt. And, ang ating y-axis is the xt. So, ito, pwede na natin itong makita. So, for example, i-run natin. So, ito na yung ating discrete time signal. So, kapag yung t natin ay 0, ang value ay ito. Ang xt natin ay 1.7. So, ang pagbaluang naman ay 0, ang xt ay 0. So, paano nga ba natin ito i-label kung ano yung x-axis at y-axis at ano yung pangalan ng ating figure? So, sa pangalan ng figure, ang command ay title, then open and close parentheses, then single quotation, then ilalagay na natin dito sa loob ng single quotation yung title. For example, pangalanan natin ito ng discrete time sequence. So, pag nirun natin ito,
So dito makikita nyo mayroon na tayong title. Yung figure natin ay mayroon ng title. So paano naman natin i-label yung x-axis and yung y-axis natin? So para gawin yun, ang command naman ay x-label para sa x-axis. So open and close parenthesis then single quotation, then yung label ng x-axis which is sa ating graph ay time, and yung y-axis naman is y label, then xt. So i-run natin ulit, then so ito mayroon na tayong title ng figure and label ng x-axis then the y-axis. So ngayon, ipa-plug naman natin yung ating sine wave in continuous time. So gawin na muna natin siya in separate figure. So figure 2. Kung ang command para sa discrete time sequence ay discrete time signals ay stem, ang command naman para sa continuous signal is plot. Yun lang yung difference nila. So if you want, kung gusto mong mag-plot gamit ang discrete time, ang gagamitin mo lang na command ay stem. And pag gusto mo naman ng continuous time signal, ang gagamitin mong command ay plot. So parehas din yung arguments. Yung first argument is the x-axis which is of the time, and the second argument is the xt which is the y-axis. So pag nira natin ito, so yan, makikita nyo, mayroon na tayong dalawang figure. The first figure which is the discrete, and the second figure naman is the continuous. So lagyan din natin ito ng title, then x label and y label. So copy na lang natin to. Naman ay continuous. Then run natin. So meron na din siya ng title and the x-axis label and the y-axis label para sa figure 1. So kung mapapansin nyo dito sa ating continuous time signal, hindi siya mukhang sine wave. So para mas mukha siyang sine wave, ang kailangan natin gawin ay dagdagan yung steps dito sa ating time. So instead na 0.1 lang yung steps natin, gawin nating 0.01. So ibig sabihin nun, mas maraming steps, mas magmumukha siyang sine wave. So i-run natin ulit. So kung ito mapapansin nyo, mas mukha na siyang sine wave. And so kung mapapansin nyo, ang ginawa nating plot ay different for discrete time and continuous time. So
may dalawa tayong figure dito. Actually, pwede natin siyang gawin sa iisang figure lang. So, dalawang plot sa iisang figure tab. So, para gawin yun, ang command naman na gagamitin natin ay subplot. So, sa subplot, mayroon tayong tatlong arguments na kailangan ma-meet. So, the first argument should be the rows number. The second argument is the columns number, and the last argument is the figure numbers. Ito yung argument na kailangan natin ma-meet para makapaggawa tayo ng dalawang plots sa isang figure tab. So, paano ba yun? Ito. So dito, aalisin na natin itong figure 2 since isang figure nga lang ang gagamitin natin at papalitan natin siya ng subplot. So, yung command na subplot, then the first argument, so ang una natin gagawin is isang row na muna and dalawang column. So, one row, dalawang column, and yung last argument is yung figure number. So, the figure number natin is 1. Then, copy lang natin siya dito sa figure 2. Ano, papalitan lang natin yung third argument. So, i-run na natin. So, yung subplot natin ay isang row and dalawang column. So, pag nira natin, mapapansin natin na iisa na lang yung figure natin, but dalawa yung plot natin sa figure. So, meron tayong discrete time and meron tayong continuous time. So, kailangan natin itong ilagay dito bago sa step. So, mayroon na tayong discrete times and continuous time. So, paano naman kung gusto natin gawin na 2 rows and 1 column? So, papalitan lang natin itong argument natin dito. So, 2 rows and 1 column. So, parehas natin papalitan. Then let's run. Yan. So kung mapapansin natin, naka 2 rows na siya and 1 column. So that is how we can plot sine waves, sine signal using MATLAB.